Bayad po. Ako, anak, tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil ko kayo, magpapabakuna ako. Tuesday, mga kabalitaktakan at bangon-bangon, gising-gising na, galaw-galaw para hindi ma-stroke. And mamaya may inspire tayo at a age of more than and almost 60 years old. Meron tayong guest na ibibida mamaya-maya lamang. Alam niyo ba, mga kabalitaktakan, it should be a lucky day for us. So, Yes. I hope kung tataya tayo ng loto, itaya nyo na yan. Tama, Ang tama. dynamic Oh. trio ay mabubuo pa rin kasama ng ilaw ng kakulitan, Ma'am Shisheki, at ang ating in-house minion. Ano nga ba pangalan niyo ulit? Randy Nakalimutan. Guzman at ang ating gentle giant, Charles Nico Limon. Ayan, good morning. Happy Tuesday sa ating lahat, no? Magkakasama na naman tayo sa pangalawang araw ng linggong ito. And of course, ang nag-iisa pa rin, Minion daw, pero mas gusto ko talaga yung Dora eh, para lakotsera. Sige. Lakotserang Dora, Randy Guzman. Ayan, makakasama nyo naman sa Talakan at Tawanan, Charles Limon. Mamaya may mga isi-share akong info sa inyo kung bakit lucky day today. Yan. Oy. Mhm. Oh, bakit nga ba lucky day today? Oo. Bakit lucky day pero parang Ayaw. hindi ka ready? Lucky day kasi nakita ko it's a palindrome day daw Yes, kasi a palindrome, yeah. 2022. So, ano ba? Wow. Nalito ako. Oo. 0 So, to 22, 2022. Yan. Puro bongga. 2. Oo, bongga. Birthday ko yun, Oo. kaya happy tayo dun. Birthday Kaya- mo? Hindi Wag lang ngayon. Wag lang kayong maging utu-utu. Oh, ayun Ah, lang. yan. Diba? Eh ano naman ang every ilang year naman nagkakaroon. Di ba ganun yun? Parang Oo. after ilang years bago magkaroon Oo, ulit ng oo. ganyan. Oo. 1,000 years. Wow. Wala Gusto na yan. ako noon, Oh, mga yan. kabalik. Meron pa yan. Yan. Kaya naman i-scan nyo ang inyong mga Digibox, mga kabalitaktakan upang mapanood kami. So, iba't ibang channel yan, mga kabalitaktakan. So, we are also streamed live sa YouTube at Facebook. Kaya naman, hanapin nyo na yan at para mapanood kami. Oo, and just a friendly reminder, mga kabalitaktakan, that the channel number may vary on your location. Kasi yung iba, hinahanap tayo sa staple na channel, pero iba po, magkakaiba siya. Sa Ilocos Sur nga, di ba, iba din yung channel number. Sa Pangasinan, 22, yung iba sa La Union, 10. Dito sa Cordillera, merong 13, merong other numbers. So, just rescan those Digiboxes para mahanap nyo kami. Oo, at hanapin ninyo ang Highland TV. Yan. Yon po ang sekreto. Ayan. Kung hindi nyo kayo mahanap, Highland TV ang inyong hanapin. And of course, meron din po kaming
Facebook account, RNG Luzon. Meron kaming YouTube channel, RNG Luzon pa rin. Instagram, para naman makita nyo ang aming mga hindi na-upload na mga pictures sa Facebook o kaya naman yung mga adventure namin. Nandyan po yan sa Instagram, and we also have our Twitter account kung meron po kayong mga imamarites o sumbong Yay! o Yan. kahit anumang gusto nyong pag-usapan para mabasa namin at ma-update namin kayo. Ayan, parang hindi ko pa na-follow yung IG. Talagang Yan. hindi ulirang empleyado. Oo. Oo, pero ngayon mga kabalitaktakan, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga, February 22, 22. Ang pinakamababang temperaturang naitala dito sa Baguio City, 16 degrees Celsius, habang ang inaasahan namang init ng temperatura mamayang tanghali hanggang sa hapon ay 24 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 6:19 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:02 in the evening. Ano, Yan. uminit na naman mga kabalitaktakan. Mas Parang umiinit na. dire-diretso ng Oo. init eh. Parang niloloko na lang tayo na itong weather, no? Parang malamig, tapos mainit. Ano ba? Oo. Intindihan eh. Char. Pero Ayun, hindi no? namin kayo lolokohin, mga kabalitaktakan, Weh. because now Australia is reopening their borders, and in the current numbers, there are 20 flights that has anticipated to land in Sydney International Airport. And nakakatuwa kasi at least we're helping our OFWs and also our tourists to go there. Kaya after nearly 2 years of pandemic-related closures, Australia reopened its international crossings to visitors inoculated against the coronavirus on Monday, welcoming holiday makers and reuniting hundreds of people with family and friends. Wow naman. The long-awaited reopening will allow vaccinated tourists and visa holders to enter the nation after it was closed before because of the pandemic in March 2020. The reopening of the country's border to tourists, according to NSW Tourism Council Executive Manager Greg Benskin, was an excellent news and gave Wow. businesses the confidence to prepare forward. He admitted that long-haul travelers from Europe and the United States would take a few months to make the trek, but in the meanwhile, it was all about family reunions. Naman nakakainggit. As Australia's border reopened, the Omicron coronavirus outbreak looks to have peaked, with hospital admissions steadily declining over the last 3 weeks. Since the emergence of Omicron in late November, the majority of Australia's pandemic total of roughly 2.7 million confirmed cases has been found. The total number of people that died was roughly around 4,929 number rather. So, again, good news yan sa mga uuwi. Oo. Mga pupunta, bibisitahin ng families, friends, and relatives, and that would really, really help us reunite families. Kasi in one of the debates during the presidential debate, ito yung isa sa mga in-address nila. There are social ties being torn apart because of people or ating mga Pilipino who goes for as an OFW. And I heard the platform of all of our politicians, and sana masuportahan or it translates after them winning the politics. Kahit sino sa kanila, as long as this social ties bond them together, dun ako. At saka alam mo, maganda daw sa Australia, Mami. Mm. Ewan ko kung buong Australia, pero meron akong friend na doon nakatira. Hindi sila nagka-cash. Hindi. Naka-card sila lahat. Lahat. Lahat Oo. ng pera diretso sa card. Lahat Aba, ng... yaman. Oo, lahat ng iyong transactions talaga. Card doon. So, Oo. maganda, no? Walang kupit-kupit sa mga Oo. wallet. Ganun. Oo, kasi yung small na kupit na yan or small na pangungupit mo, it goes beyond kasi, and Oo. malalaki siya and magiging malaki yung epekto niya to the people around you and yourself. And isa pa yung in relation to that, every Sunday they give free pass to family members Oo. so that they travel around. So yung pass na yon, you can ride their train and pumunta ka kahit saan within the boundaries of that specific
city. And then pwede ka talagang mag-travel. So they're really wanting to keep family bonds talaga. Parang Yun. lilipat na ako sa Australia. Oo. Kasi madaming Pilipino din dyan. Yes. Madami. And malay natin sa OFW Marites, may mahanap Oo. tayo. Na ano makakasama natin. And, di ba, yung... Tapos sa New Zealand din ata. New Zealand. Hindi siya part ng Australia, di ba? Hindi, Parang hindi. nakahiwalay siya. Ipo, Pero sobrang ganda din daw doon mag-aral. Ang Oo. balita ko, libre. oo. Libre daw mag-aral doon kaya pag hindi nyo na ako nakikita dito, nandun na po ako. Sipag mag-aral. Gagatas ng baka, ganun. Pero speaking of that naman, kung hindi naman ako ang pupunta doon at maghahanap ng aking iibigin talaga, pwede na kayong pumunta dito kasi nga po, since nung bumaba na ang ating mga kaso dito sa Pilipinas, ay nag-open na po ang ating mga borders para po sa mga international Nasa ng international travels po. Kaya nga noong nakaraang buwan, mahigit 21,000 na ang dumating dito sa Pilipinas. And ayon po yan kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Ayan, ay, magjo-joke sana ako sa apelyido pero na-realize ko hindi pala pwede. Hindi pwede yan. Ipinahayag ng opisyal ang kanyang sorpresa nang makita ang pagdagsa ng bisita sa Pilipinas kung saan karamihan sa mga ito ayon kay Secretary Puyat ay para muling makasama ang kanilang mga kamag-anak. Sinimulan ng Pilipinas na bigyan ng entry ang mga fully vaccinated leisure travels upang palakasin ang sektor ng turismo na bumagsak dahil po sa pandemya. And ayon naman kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, tinanggap ng COVID-19 Task Group ang vaccination certificates ng Egypt, Maldives ba to? Uy. Maldives. Tama Yun. lang po. Pareho lang, Maldives daw. Oo, banana saging saba. Oo, Palau, Albania, Palau. Estonia, Greece, Malta at Uruguay para sa arrival quarantine protocols at interzonal o intrazonal movements ng mga bisita. Yan. Na talagang open na ang turismo dito sa Yay! Pilipinas. Oo. Talagang welcome back everybody. It's time Welcome. to party. Charot. Party. With social and ethical Yes. reasons naman to still held yung mga ganyang parties, 'di ba? Kasi dito nga sa Benguet, aduti party mi, party Party. tayo. Also, True. huwag nyo ding sobrahan, no? Oo, Hindi yung wag. na-overwhelm kayo, to sobra na kayo mag-inom-inom, party. Kasi nga, mabibigla din ang katawan natin. Kasi sabi nila, hindi lang daw nature ang nag-rest ngayong pandemic. Oo. Pati din yung tayo, though may mga iba na yun na lang ang ginagawa sa loob ng bahay. Pero wag nyo nang ding biglain. Kumbaga, as we make our mother nature or yung ating paligid na malinis, itry din natin na mas malinis din ang ating katawan para healthy din tayo. Wow, malinis. Oo, wag hindi lang ako naliligo. So Oo. let's look forward Oo. sa ating pag-recover nga ng ekonomiya natin. Pero speaking of recovery, nako, inaasahan daw nagaganda ang ating ekonomiya ngayong taong Wow. 2022. Na-release na ang official panagbanga schedule and events sa pagsisimula ng March 6. So, ating pasadahan nga ito. So, mga event natin, highlight, March 6, opening ceremonies, March 6 to 27, Panagbanga Open Landscaping Exhibition. Yes. March 13, handog ng Panagbanga sa Pamilya Baguio. March 20, Panagbanga Open Dance Competition. March 21 to 27, Session Road in Bloom. March 27 is the closing fireworks display. Naku, miss na natin Oh. yan, no? Parang kung walang panagbanga, hindi na naman tayo buhay. And it has a really Oo. long prevailing history why panagbanga has started in 1992. And it started only with micro businesses that would want to just showcase Baguio City's agriculture and talent. And it was, nag-start lang siya sa Baguio Country Club for everyone that didn't, know about it. And then when they were starting out talaga, it was a few people who started with the hymn, the Cordillera hymn, Panagbanga hymn, and everything. So,
nakakatuwa lang that at least, 'di ba, nabubuhay na naman ang turismo. Kaya nga lagi kong sinasabi, bangon-bangon tayo dito sa Yes. turismo. Yan. Yan. Pero ngayon lang, ngayong panagbangalang mga kabalitaktakan, wala yung inaabangan nating grandiosong float parade. Oo, ay, Oo. ay. At wala din po tayong Grand Street Dancing Parade. Ako yan pa naman yung highlights, ano? Yan din yung highlights at tiniyak naman ho ng BFFFI o Baguio Flower Foundation Incorporated na lahat ng mga events ng panagbanga ngayong taon ay nasa outdoor at bilang pag-ingat na din dito po sa health protocol, ano? Yes. At dito pa rin sa nagpapatuloy na pandemic kasi nga din naman wala nang mga limit sa mga papasok na turista. Ay. So, meaning to say, di mas maganda, no, na mas maraming tao yung pumasok. Pero, kailangan pa rin nating mag-ingat. Kasi, kahapon, di ba, yung news mo, yung mga papasok, kailangan pa rin ng RT-PCR Ang for, QTP, paano na ba yun? At Kailangan ma-cutie pa rin pie mo. nila Char. yung mga requirements Yung naman talaga. unvaccinated. Oo, sa mga unvaccinated. Oo. Pero, good thing meron po yung Session Road in Bloom para Yeah. makakain ako ng shawarma. Ay. No? Shawarma in Bloom kasi yun nung Yun college yung tawag ako. doon, oo. Oo. And with that, kaso iniisip ko, paano kaya yun? Baka sobrang daming tao. No? Diba? Yun nga. Oo. Although we're gradually opening it, just dito pa pero natetest yung creativity ng mga sasali sa float. Yun sa ibang activities kasi syempre limited lang yung resources nila or maybe yung mga suppliers nila. Doon mo talaga makikita how Filipinos, the people of Baguio is really creating Oo. something unique out of something that Ayun mo yan. is just limited. And kasi, sorry, inisip ko kasi yung limited is that Limited. limited. Yan, limited din ang supply natin ngayon. Early this morning, we are now riveting into the 3 weeks na tuloy-tuloy na pagtaas ng ating oil dito. And that, it's very saddening because it went up to at least almost 10 pesos Pesos. per liter na. Sabi nila there would be an increase of 0.80 sa diesel and Ako. 0.45 in gas and 0.65 in gas and 0.45 rather for kerosene. Kaya sa mga motorista natin dyan, let's find Ano? Motorista. Parang iba yung narinig. Parang iba yun. to our motorist out Oh, here. yan. So, mga- Motorist kasi. sabi Ikaw ko, kasi maglinis ka ng lakwan mo. Kasi narinig mo eh. Oo. ay po, to our motorist nga, let's find a way to become sustainable nga. And sabi nga nila, kung di mo nagagamitin yung sasakyan mo, kung di mo nagagamitin yung sasakyan nyo, Kaya mo yan. dyan na lang sa bahay, di ba? Oo. Sorry, ano bang sinabi ko Parang ulit? mas maganda na lang mag-commute mag-jeep, Oo. di ba? And with that, no, sabi ko nga, kailangan pa rin natin magkaroon na po ng sariling pera dahil ang mahal-mahal na po ng ating gasolina at kung ano-ano mang gastusin yan ngayon. Kaya naman, dapat tularan po natin ang ipapakilala ko mamaya sa iba rin dahil isa siyang gumagawa ng mga damit, fashion, anything around that. Pero ito gawa siya sa crochet. Ano diba? yan? Crochet. Crochet. Basta yon, ganon. Ginaganon. Oh, Spell. yon. Spell. Ano ba? Yun na yon. Mamaya yan sa iba rin mga kabalitaktakan. Ako, masuspell niyo talaga ang aking guest because in her almost 60 years old as a senior citizen, she is inspiring mothers all over there to be mentally, physically, and spiritually healthy. Ibibida ko yan sa Bongga Kanay! Mamaya naman atin kumuha ng update sa ating mga magsasaka dyan po sa probinsya ng Benguet dahil patuloy pa rin ang smuggling at iba't iba pang problema ng mga magsasaka. Atin po yung pag-uusapan mamaya with Miss Agot Balanoy ng Uy. League of Association at La Trinidad Trading Post. Mamaya po yan, abangan. Sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan!
pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin alas 7:06 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na. Ngayong umaga po mga kabalitaktakan, ating pag-uusapan itong issue pa rin ng smuggling ng gulay dito po sa probinsya ng Benguet. At dito na din po nakaka-apekto dito sa probinsya ng Benguet at dito po sa buong bansa. Kasi nga po pahirap ito sa ating mga magsasaka ng Benguet. Ngayon po ay makakasama po natin si Miss Agot Balanoy mula po sa League of Association at La Trinidad Trading Post. Ayan. Ma'am, good morning po. Ayan, good morning po ba? Ma'am, una ko pong katanungan sa inyo, kumusta na po ba ang lagay ng ating mga gulay dito po sa Benguet? Nabebenta pa rin po ba against dito sa smuggling ng ating mga gulay galing China, ma'am? Okay. Ang mga gulay natin ngayon, like say for example sa repolyo at wombok, patatas, medyo mababa pa rin yung presyo nila. Halos below cost of production lahat. Pero wala namang, for now, wala pa namang kalaban siya na smuggled. Pero yung carrots, yun yung ang problema natin kasi kumbaga yung order ng mga buyers coming from the lowlands ay nabawasan ng 30% daily. 30 to 40% daily ang binawas kasi yun nga yung mga smuggled na mga carrots ay nagkalat na sa halos lahat ng mga key markets dito sa Pilipinas. Okay po, ma'am. Pero sa ngayon, ma'am, yung presyo po, kumusta? Apektado din po ba? Oo, kasi ang carrots natin ngayon nag-range pa rin siya ng 20 to 30 pesos. Syempre, pag ganun kasi presyo, considering na medyo hindi masyadong karamihan ang carrots natin, supposedly pag ganito ang volume ng carrots natin, naglalaro sana yung presyo sa at least mga 40 pesos, ganun sana to 50 pesos. Ma'am, dahil sa smuggling po ng carrots dito sa bansa, may mga ilan po bang mga farmer na umiiwas na lang na magtanim ng carrots instead of, carrots yung itatanim at ibebenta nila? Yung mga farmers kasi natin, kahit na gustuhin nila na huwag nang magtanim ng carrots, they have to practice yung yung crop rotation. So, sinusunod pa rin nila yung crop rotation nila. So, pag nagtanim sila ng repolyo ngayon, hindi pwedeng repolyo na naman sa next. So, they really have to follow yung crop rotation. Kaya kahit ganito na may mga problema sa smuggling, they're still taking the risk. Kumbaga, nakikisuwal pa rin sila, hoping na tumigil yung smuggling at gaganda yung presyo at dadami yung orders para sa carrots. Okay. Ma'am, let's go deeper dito po sa issue ng smuggling. Ano na po yung naging tugon dito ng Department of Agriculture at kung mayroon po ba kayong balak na magsampa ng kaso or any cases against sa mga smugglers kung na-identify itong mga to? For now kasi wala kaming nakikitang tugon pa rin ng reklamo namin. So, lagi namin nirereklamo, nilalabas namin sa social media, sa inyo na mga media practitioners yung problema namin sa smuggling. Dito lang sa DA region na nakikita namin na may action, pero dun sa taas parang wala kaming nakikitang action, wala kaming nararamdaman na action. May mga press releases na kesyo may ginawa si
ganitong official, may ginawa si ganitong official. Pero at the end of the day, sabi ko nga wala pa rin pagbabago kasi daily pa rin na nagbabagsak sila ng smuggled ng mga carrots. Broad daylight, ganun pa rin, nagbabagsak pa rin sila sa Sariaya, Quezon, sa Divisoria, sa Ordaneta, sa Balintawak. So parang sa amin, ano na ang next step na gagawin namin? Kung ganitong sa dinami-dami ng reklamo namin, buwan-buwan kami na nagre-reklamo, nagpapadala ng mga pictures, mga video na dito pa rin, hindi tumitigil, parang nawawalan talaga wala talagang action. So, we are trying to think kung paano pa namin i-elevate yung pagre-reklamo namin. So, we are thinking na baka we might need to file some case kung meron man, kung pwede kaming mag-file ng case. Pinag-aaralan pa namin with our legal counsel kung may possibility ba na yun ang gagawin namin. So, it's still being discussed kung itutuloy namin yun kasi yun nga, sabi namin, we need to elevate kung ano man yung pagbabago na pwede namin gawin. Or, kasi natapos na nga yung pagre-reklamo, sumulat. Ayun, medyo naputol yung ating interview kay Ma'am Agot Balano. No? Pero isa din sa mga problema mga kabalitaktakan nitong mga magsasaka natin ay itong smuggling ng Korean strawberry. Kasi last year meron eh. Oo, ayan, tatanong natin yan. Ayun, nasa linya ulit natin si Ma'am Agot. Ma'am Agot, tanungin lang po namin kung rampant pa rin po ba itong smuggling ng strawberries? Kasi last year, meron tayong nahulihan ng smuggled na mga strawberries dyan sa Cebu, dito sa Carbon Market. Kumusta na po ito, ma'am? Sa ngayon, wala pa namang reklamo. Parang yata sila na natigil naman for now yung mga strawberries. Okay po, ma'am. Ma'am, second to the last question na lang Ayan po. talagang problema namin talaga aside from yung carrots. Yung mga kapatid din nating mga farmers sa mga lowlands na nagtatanim ng luya, sibuyas, pati sila umaaray na rin tungkol dito sa smuggling kasi pag volume ang pag-uusapan, yung luya saka yung carrots ay magkaparehas lang ng volume ang dumarating dito sa mga key markets natin. Hindi lang namin masyadong nilalabas yung luya kasi konti kasi ang production natin dito ng luya, but we learned na affected na rin yung mga farmers natin dito sa Nueva Vizcaya na nagtatanim ng mga luya. Kasi gano'n yan, napakaraming imported talaga ng ginger. Smuggled. Oo, ayun, sibuyas din, ano. Ma'am, matanong ko na lang, second to the last question po, itong may epekto po ba itong pagtaas po ng gasolina or produktong petrolyo sa presyo po ng gulay? Kasi ito din yung isa sa mga kailangan ng ating mga farmers upang mai-transport or maibenta itong mga ani nila dyan po sa La Trinidad. Kumusta po yung epekto nito sa ating mga gulay? Kung dito sa farm gate price, yung presyo dun sa farmer, actually walang effect kasi ang problem, ang nagde-decide pa rin ng presyo ng gulay natin ay yung demand and supply. Pero ang epekto nito ay sa mga individual farmers na lumalaki yung gastos nila. So parang yun nga, nagiging ang cost of production, pati yung delivery, tumataas. Pero pagdating sa presyo ng gulay, wala talagang effect dito sa mga farmers. Pero sa mga consumers, yung mga kinukuha na ng mga buyers na dadalhin sa Metro Manila, doon na idadagdag yun na transportation expense. So, tumataas yung presyo ng gulay doon sa retail, sa mga end market natin kasi additional na expenses yun sa mga buyer. Pero it does not necessarily affect dito sa farm gate price natin. Okay po, ma'am. Sige, panghuli na lamang po, ma'am, ang inyong mensahe po sa ating sa publiko, sa ating gobyerno. Kung nakikinig man silang yung umagang ito, go ahead po, ma'am. Kahapon, ay kagabi actually,
nagbibigay ng information yung informer natin dito sa Tarayaya, Quezon. So, yun ang magandang naging effect ng paglabas ng storya natin sa smuggled carrots sa media. Kasi nararamdaman daw nila doon na parang umiiwas na yung mga tao, yung mga ibang mga tao umiiwas sa pagbili ng smuggled kasi natatakot sila na baka may mga chemical yung mga smuggled na mga carrots. So, magandang magandang news na sana through the media matuturuan natin tong mga consumers natin na tangkilikin ang sariling produkto natin dito sa Pilipinas kasi yun nga hindi natin alam kung anong preservative ang nilalagay sa mga imported na mga gulay. So magandang development yun but as I've said, sabi nung ng informer natin, pero hindi lahat ng buyer ay ganun. Sana tuloy-tuloy na ma-inform natin at ma-educate natin tong mga consumers of buying our own products para mas safe yung mga pagkain nila. So sana kahit man lang doon tumulong ang government and sa mga local officials namin na hanggang ngayon hanggang press release lang ang ginagawa. Sana gumawa na sila ng tunay na action, tulungan kami na ilapit ang problema namin sa mga national offices. Kasi baka pag may tumulong yung mga local officials, baka papakinggan na kami. So, yun lang. Okay po. Ayan, maraming salamat ma'am sa pagbibigay po ng inyong oras dito po sa Morning Balitaktakan. Mabuhay po kayo ma'am. Okay, yan po ma'am si Ms. Agot Balanoy mula po sa League of Association at La Trinidad Trading Post. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. So masakit ang ulo sa Paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangang kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantikita. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakunas. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo.
syempre dito sa Piece of Sheki, hindi lang limitado ang ating mga ibibida dahil this morning, we have an amazing and graceful mother that is turning almost 60 years old. Pero, hit na hit pa rin sa TikTok with her 349,000 followers and mga 3.2 likes lang naman sa mga videos ina-upload niya. We have this morning Miss Teresita Tessie Emboscado. Good morning! Hello, good morning! Good morning sa lahat ng viewers ng Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Sheki, for inviting me. At nakakatuwa naman at binigyan mo ko ng oras. Certainly, Miss Tessie, good morning. And also, simulan natin, when did you start creating these TikTok videos? And ano nga ba yung naging inspiration mo in making one? Isang araw, naglalakad kami ng aso ko dito sa subdivision. Dahil nga pandemic, restricted ang galawan. So dito lang ako umiikot, nag-exercise. Winoping ko nga yung aking aso. Bigla ba naman tumakbo? Ayun, nadapa si Lola. Nagkasugat ang tuhod at mga braso. Kaya, hindi natuloy ako makapag-yoga. Dahil bukod sa pagsasayaw, mahilig din ako mag-yoga. Yun ang aking mga exercises. Doon ako nagkaroon ng time na at naging curious na ano nga ba itong TikTok na to. So, dahil nga hindi rin ako techie, nagpatulong ako dun sa aking pamangkin. Nagawa ako ng account para makasayaw din ako sa TikTok. Right? And Miss Tessie, initially, ano yung mga naging reaction ng family members mo? And syempre, since nanay nga and lola, yung mga apo at anak, ano naman yung reaction nila? So, yung family ko, sila pa nga yung tuwan-tuwa, yung mga anak ko. Yung asawa ko naman, supportive naman yan kasi alam niya na talagang mahilig akong sumayaw. So, yung mga anak ko, tuwang-tuwa sila. Talagang ako pa yung kinukulit nila na gumawa araw-araw ng TikTok. So, minsan, pag wala akong gawa, mama, bakit wala kang gawang video ngayon? Kasi, tuwan-tuwa sila dahil nga, may mga friends sila, mga classmates nila before pa, nung high school, nung college days ng iba, na anak ko, na nagme-message sa kanila. Yung mga office mate nila na, wow, ang galing-galing naman ng mama mo. Kaya ayun, very supportive talaga yung mga anak ko pagdating sa pagsasayaw ko kasi alam naman nila na ito yung nakakapagpasaya sa akin. Right? And also, Miss Tessie, as mapapasana all tayo kasi yung support ng family has always been your core and, you know, your value as a mother. Miss Tessie, paano naman to? Sabi mo nga in one of your TikTok videos, we are in a road to 60 years old. Grabe, no? And that, how important is it ba that we keep ourselves healthy? Not just ngayong pandemic, but syempre after the pandemic. Turning 60 on January 15, 2023. So, ilang months na lang. At magiging senior citizen na ang lola mo. Sheki. So, ako kasi, very important sa akin yung pag-aalaga ng aking kalusugan. Secondary na lang yung vanity, yung na-appreciate ng tao na sasabihin nila, bakit ganyan sa age mo? Sexy ka pa rin, napanatili mo yung 24 waistline mo. Wow. Mukha raw akong bata sa age ko. Siyempre, natutuwa ako, pero bonus na lang yon. Ang main goal ko talaga is tumanda ako ng wala akong maintenance na gamot, na healthy ako, na hindi ko kailangan akayin ako. Dahil iisa lang naman ang katawan natin, iisa lang ang
buhay na binigay sa atin ni Lord. So in return, para sa akin, kailangan alagaan natin to. It's my way of thanking the Lord sa buhay na binigay niya sa akin. Ang sarap kasi ng pakiramdam na nasusuot mo yung mga damit na gusto mo, kahit mumurahin lang siya, pero pag sinuot mo, di ba, maganda. At saka yung wala kang maintenance, na gamot, napakamahal magpa-hospital, magpagamot sa panahon ngayon. Kaya dun ako, ingat na ingat, yung magkaroon ako ng malubhang sakit dahil minsan, tumatak kasi sa isip at utak ko yung minsan nagkasakit ang father ko, dumalaw ako sa hospital, nakita ko yung mga ibang pasyente ro na wala, helpless sila kung ano-ano yung nakalagay sa mga katawan nila na gustuhin man nila na kahit ang dami nilang pera, walang magawa yung pera nila. So ayoko mangyari sa akin yun, kaya inaalagaan kong mabuti ang katawan ko. Very disciplined ako pagdating sa pagkain. Dahil sinabi ko sa sarili ko, nakain ko na naman lahat yan. It's about time na yung health ko ang i-prioritize ko. So, thankful naman ako kay Lord at binigyan niya ako ng guidance, ng wisdom, na ma-achieve ko yung gusto kong mangyari. So, sa ngayon, more on fish, vegetable, fruits, iniiwasan ko yung mga junk food, yung sobrang sweets. Pero paminsan-minsan, syempre, lalo pag nasa labas ka, hindi ko naman dinedeprive yung sarili ko. Kaya, para sa akin, napaka-importante, may kasabihan nga tayo na health is wealth. So, pag may sakit ka na, wala ka nang magagawa kung huli na, di ba? So, might as well na habang maaga, alagaan natin ang sarili natin dahil walang sino mang pwedeng mag-alaga ng sarili natin kung Yan nga, we only live once. And sabi nga ni Miss Tessie kanina, grabe no, you have to take care of your health. Kahit habang tumatanda or kahit man bata tayo. Miss Tessie, paano naman ito? We've seen you dance gracefully. Has dancing always been your passion? thankful talaga ako sa Panginoon kasi binigyan niya ako ng gift or talent sa pagsasayaw. Right. Talagang siguro kung hindi ako marunong sumayaw, sa dami na rin ang problema dumating sa buhay ko. Hindi ko malalampasan dahil nga napakalaking tulong ng pagsasayaw sa buhay ko na yung stress ko, dito ko siya nilalabas. Para nga akong manikang disusi na pag meron akong narinig na dance, music, ay nako, iindak na ako. Kaya paminsan-minsan, nahihiya na rin ako sa sarili ko. Nakakalimutan ko kasi na magsisenior na ako. Pero ngayon, nakakalimutan ko na magsisenior na ako. Kaya minsan, kahit nasa kalsada, pag nakarinig ako ng, sasayaw ako talaga. Pero ngayon, medyo minimize ko na. Medyo nilalagay ko sa utak ko, Teresita, ano ka na, kumilos ka sa edad mo. Right. So, sobrang thankful ako kay Lord at binigyan niya ako ng ganitong talent sa pagsasayaw talaga. Bata pa ako, talagang lagi sumasali ako sa mga school activities, basta pagdating sa sayawan. Pangarap ko noong araw na maging dancer sana sa sa TV. Pero alam mo na, wala akong connection, hindi ko alam kung paano. Pero kahit paano naman, nakakapagsayaw pa rin ako kasi uso yung Zumba. Naging Zumba instructor din nga pala ako ng siguro mga 3 years, mga 2011 to 2014. Talagang yung pagsasayaw nananalaytay na yan sa dugo ko. Sabi ko nga hanggang siguro naging uugod-ugod na ako, sasayaw pa rin ako. Gusto ko yun, Miss Tessie, talagang if it's really something that you're passionate about, gagawin mo talaga ng paraan. Gusto ko yung manikang disusi. Miss Tessie, any tips dun naman sa mga nanay that are watching us this morning?
Ang tip ko lang sa mga katulad kong nanay at lola na alagaan natin ang sarili natin. Huwag natin sabihin na marami akong ginagawa sa bahay, wala na akong oras para dyan. Huwag pong ganon. Walang mag-aalaga sa sarili natin kundi tayo lang. Right. Ito namang pag-aalaga natin sa sarili natin, tayo naman yung magbe-benefits, di ba? So, malalayo tayo sa sakit. Hindi lang tayo maganda physically. Yun nga, malayo tayo sa sakit. Ayan. Grabe, yung intact So, niya. kailangan mahalin natin ang sarili natin. Kaya, dapat alagaan natin to. Alagaan nga natin yung mga anak natin, yung asawa natin. Yes. So, bakit kailangan mong iwanan yung sarili mo? Dapat i-prioritize mo yung sarili mo. Kaya, dapat love natin ang sarili natin, di ba? So, kailangan, pag mahal mo sarili mo, magre-reflect yun sa ibang tao, di ba? Magiging maganda ang aura mo. Yes, truly inspiring, Miss Tessie. Miss Tessie, to end the program, I want you to complete the statement by saying, ako si at bonggang nanay ako dahil... Ako si Ate Tessie, Teresita Benito Embuscado, at bonggang nanay ako dahil sa edad kong ito, 59 years old, malapit na maging senior, ay nagagawa ko pa rin ang mga bagay na nakakapagpasaya sa akin. Katulad ng pagsasayaw, ang pag-yoga, pagsiswimming. So, very thankful ako sa taas, ang Panginoon Diyos, sa pag-guide niya sa akin. At sa edad kong ito, kahit na ako yung magsi-60 na, magsi-senior na, ang bewang ko pa rin, very proud ako na napanatili kong 24 inches. Grabe. Kahit na po 4 ang aking anak. So ako, ang ginagawa ko sa buhay na to, ay gusto ko makapag-inspire sa mga katulad kong nanay at lola na hindi pa huli ang lahat, na pwede natin talagang alagaan ang sarili natin. Walang imposible kung gugustuhin natin. Sabi nga nila, pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Exactly, Miss Tessie. Maraming salamat. And any parting words to our viewers this morning? Yan, at babalikan natin siya. At alam nyo ba, mga kabalitaktakan, you can always just visit her TikTok account. Her full name is Teresita Embuscado. And ayun nga, mapapasmile ka sa lahat ng mga TikTok videos niya. Isang nanay na naman ang ibinida natin dito sa Piece of Shek. And it's truly inspiring that if you want yourself to be healthy, you do things that will make you happy. Sige nga, Mami, pabati muna tayo, huling bati sa mga ating viewers. Sheki, thank you, Morning Balitaktakan. Maraming salamat sa opportunity at oras na binigay niyo sa akin. Sobrang thankful ako at napansin niyo ako. Ang simpleng si Ate Tessie ay nabigyan niyo ng pagkakataon na ma-feature sa inyong show. Thank you so much. Maraming salamat, Miss Tessie, and more power to your TikTok videos. I hope it could inspire more mothers out there na gustong sumayaw at, you know, make themselves a better version of themselves while growing old gracefully. Grabe yung bemang na 24, parang gusto ko ng mag-diet ng todo-todo. Yan ang ibinida natin dito sa Bongga Kanay. And syempre, hindi pa rin natatapos kasi sustainable and crocheting and paggawa ng sarili niyang apparel. Abangan yan sa iba rin. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen,
for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Press bakuna. Tara, mag-press bakuna para bawas pangamba. Dahil sa press bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa press bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, it will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba sa pagkakulta. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may rest bakuna.
patunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang iyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil ko kayo, magpapabakuna ako. Ito ang Barangay Nyangay! Oh, balikan natin si Bren mamaya-maya lamang. Pero mag-iingay muna kami kasi nga pag-aawayan or pagdidiskusyonan ngayong umaga. Are you a morning person or a night person? Team morning, sino? Oh, team Siya. night person? Yon. Oh, sige, let's start with our first round. Oh, morning. Ikaw yung late Ba't kanina. ako na naman? Ikaw yung night. Ipaglaban mo para marinig mo. Oh, sige, night person, mga Oh. kabalitaktakan. Kasi nga din naman, kapag night person ka, madami kang nagagawa. Depende na din dito, kung ano yung mga gagawin mo kapag nagko-call center ka or mga graveyard shift ka sa pag-guard, di ba? Pwedeng ganun, And also, mas marami kang makikitang pera kapag gabi, di ba? Kasi nga din naman, doon bukas yung mga international na mga negosyo, di ba? Gabi dito, tapos umaga doon. Oh, may naririnig na naman ako nagko-coach. Hindi naman
naman nagkuko. Sige, bawi ka ngayon. Oo, tapos nga din naman mga kabalitaktakan, 'di ba? Kapag night person ka, hindi mo problemahin kung anong oras ka gigising sa umaga. Kasi nga din naman gabi ka lang gising, nocturnal. 'Yon. Naku, pinaglalaban mo pa porket di ka nagigising. Hindi. Sige, morning person. Doon tayo sa morning person kasi sabi nila dapat daw maaga pa lang uumpisahan mo na yung araw mo para 'di ba madami kang magawa all throughout the day. Pag kasi naman gabi ka natutulog, gabi ka gising. Kapag kasi gabi ka gising, no? Tapos matutulog ka sa umaga, sayang. Bakit sayang? Sayang yung mga pwede mo na sanang gawing para mas maging productive ka. Pag umaga ka nagising, pwedeng wag ka na matulog. O, di ba? Hanggang gabi. O, di pareho lang yan. Nagising ka pa rin hanggang gabi. Ikaw, tulog ka hanggang umaga. So, morning person tayo, mga kabarangay. Ayan. They've made their points clearly nga daw. International at mas makakakita ka. You will earn more if you're a night person. Sa maranan ka na. Morning person, mas madami ka daw magagawa. Sige nga, let's hear your round 2. Ren. Kakasagot Hindi. ko lang eh. Go sige, lang. ako nang sasagot. Char. Ikaw sumagot. Walang coaching nga. Coaching? Kasi kapag evening person ka, mga kabalitaktakan, mas active yung utak mo doon. Kasi kung minsan, kapag umaga, alam mo yung feeling na lutang ka kapag umaga, di ba? Lutang, parang walang pumapasok sa isip mo kapag gabi. Nako, pinag-uusapan mo, what is the Big Bang Theory, yung mga original na mga story ng mga iba't iba pa. Mas nagiging active yung utak natin kapag gabi. Kasi nga din naman, wala kang iisiping stress. Hindi katulad ng umaga na marami kang kasabayan sa mga sasakyan, papasok sa school at iba't iba pa, di ba? And also, pwede din siguro nating i-insert dito yung gabi na pag-aaral. Kasi nga din naman, study shows. May paganoon. Kasi meron yung cram school dito sa Japan at sa Korea. Ewan ko kung bakit sikat yun, pero yun nga, yung cram school, until midnight ka or until morning ka mag-aaral. Kasi nga din naman, mas active yung utak natin doon. Pero I don't know yung iba't ibang evidence nung pag-aaral na yun. Pero yun, proven effective sa mga Korean, sa mga Japanese, na kapag gabi sila nag-aaral, mas maraming pumapasok sa kanilang utak. Yun. Ayun. Pero mas kulang naman yung tulog nila. Diba sanay naman kasi tayo ever since pinanganak tayo na ang oras talaga ng tulog natin ay gabi. Though sabi mo nga na siguro mas nag-function yung kanilang mga utak. Pero apektado ang health nila kasi ang tao kahit tayo, kahit na talagang kaya nating magpuyat, hahanapin pa rin at hahanapin ng katawan natin ang tulog. And ang tulog kasi usually yan, dumadating talaga siya kahit na night shift ka. Iba pa rin yung hatak ng gabi sa antok mo, which is why mas maganda pag morning person ka para you still have time to sleep and rest. And alam mo yun, yung magkaroon ka ng energy for tomorrow. Yung paggising mo man kahit sabi mo lutang-lutang ka, pero alam mo yun, yung paggising mo kasi pag umaga pa lang nagising ka na, before mag-start ang talagang bakbakan sa araw, at least, diba, naipon mo na yung energy na kailangan mo. Yan, impok ng energy. Yan, And also, yan, mas functionable daw ang brain, sabi ni Charles at sabi ni Ren yun nga. To our last and final round, make your points now. Di ba sinabi mo hinahanap ng katawan yung tulog? Yes. Sino ba nagtago? Wala yung joke ko. Oh my God. For the final round, mga kabalitaktakan, ito nga, mas maganda pa rin ang night person. Kasi nga din naman, stress-free tayo sa iba't ibang mga issues sa buhay. Walang mga nagchichismisan kapag umaga o kapag gabi. May nakita ka bang nagchichismisan? Meron. Ikaw. Hindi. Walang mga marites kapag gabi. That's their study shows na yun yung pagtulog nila. Oo. And also, mga kabalitaktakan, madaming mga opportunities ang pwede mong gawin, di ba? Kapag mag-work ka sa gabi, wala ka nang problemahin sa umaga, kundi maglakwatsa, magpahinga, ganon, di ba? Mas maganda yung ganon kasi nga din naman stress-free ka sa umaga tapos stress-free ka pa sa gabi, di ba? Mas less stress pa yon. Yun, gawa-gawa ko lang yun.
Go, kaya mo Pwede yan. pwede yun eh. Alam Oo. mo, study shows. Ah. Wow, study shows. Gusto ko yung Nagiging mapa-study scientific Eto shows. kasi kami yan, dito. Ayan, any last words? Eto kasi yan. Kung susumahin natin, susumahin. Wow, Diba? matasuma. Tuloy ako sa Kung suman. morning person ka kasi nagsa-start ang day mo, usually 4 o'clock gising ka. Ah. Tapos 4 o'clock, ang tulog mo siguro mga 9 or 10, ganon. So, 4 to 10, sobrang dami mo nang magagawa doon. Kasi nga, yun pala nga hanapin ng ano mo yung tulog. Eh, pag night, person ka, sabihin mo nang magsimula ang hapon, di ba? Hapon paggabi, 12 p.m. Oh. Eh, ang 12 p.m. sakop pa rin namin. So, sa amin pa rin. Ang talagang oras mo lang... Tanghali yun ah. Hindi, pero sakop namin, PM pa rin yun, paggabi pa rin yun. So, mas madami kaming oras talaga. Kesa sa inyo na maghahabol kayo, ang usually kayo dyan, pag night shift yan, 7 hanggang anong oras, 4 a.m. Eh, 4 a.m. sa amin na nga ulit yun eh. Basta sa amin, morning kami. Tapos sabi mo yung marites na yan. Mas madaming marites paggabi. Nako, dyan sa mga Twitter, Facebook, dyan nagsisimula yung away. Alam mo yung tipong paggising mo, ay may chismis na pala nung madaling araw, ganun. Kaya mas stress-free pag inumpisan mo ang umaga mo or ang araw mo ng maaga. Oo nga. To wrap it up, sabi ni Amanda Ruggieri in her study on 2017, numerous studies have found that morning people are more persistent, self-directed, and agreeable. They set higher goals for themselves, plan for the future more, and have a better sense of well-being. And compared to night owls, they're less likely to be depressed, drink, or smoke. However, although morning types may achieve more academically, night owls tend... Ang lapit naman yan. Oo. Kitang-kita na yung Ilala- pores mo So, eh. saglit lang yung Para daw pores ko. makita kung night person ka or morning. Ayan nga. Night Naghalo. owls tend to perform better on measures of memory, processing speed, and cognitive ability even when they have to perform those tasks in the morning. Nighttime people are also more open to new experiences and seek them out more. Ang lapit ng camera, parang feeling ko yung buong kaluluwa Alam ko mo yun, andyan. yung nakakatakot yung mga camera namin dito, parang stop dance, magkakamot ka pa lang, andyan na sa mukha mo yung camera. Kaya dapat ganyan. Ayan. Oo. Diba? Syempre, we wanted to hear your thoughts. Ako, personally, I am a balance of both kasi natry ko na. Well. Natry ko nang maging night owl for some time. I also tried to be a morning Para kang poster. Oo nga, morning person talaga. So, Kulang na lang, boat bike. oo, yan. So, kaya mga balitaktakan, send us your thoughts. Gusto namin basahin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Ang Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa'yo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan.
Ayan, nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Ayan, so dahil hindi nga natuloy ang aking guest kanina, makakasama na lang natin siya sa mga susunod na araw. Yes, Very busy. So wala silang maira-wrap up sa morning person Bahala ka sila. dyan. Oo, kanina nga yung kay Charles, di ba? With the numbers of, yun nga, yung mga secondary produce na coming from outside. Sabi nga ni Ma'am Agot kanina that we have to make sure that the supply should be coming in dito lang sa atin. And then, to our farmers naman, to them to be empowered. Ayan, nalulutang siya. Empowered sila is to help us. Let's buy local. And alam ko, sabi nga nila kanina, may nakita kong meme na wag kang mag-inerte luya kasi mahal niya na daw yung karne. We just have to make a respect din, syempre, to our farmers na nahihirapan din. And it's a plea to our government, to all our LGU, and to everyone, us as well, na we help them in times na kahit mag-share lang tayo ng bumili ng 1 kilo, and that's their way para makabawi din ngayong pandemya. Kaya sana, tomorrow po, magdala ng gulay si Ma'am Shisheki for breakfast. Sure. Narinig nyo yan, mga kabalik-taktakan, ha? Magdadala siya ng gulay bukas. Oo, papakainin ko yung mga rabbits natin, hindi kayo. Gulay pa rin yun. And speaking po, mga kabalitaktakan, with being empowered, katulad nga ng guest kanina ni Ma'am Shisheki na I cannot take my eyes off of her. Because sobrang ganda. Sobrang sexy, no? Ganda niya. Oo, sabi nga ni Charles, saan kaya ako makakahanap ng ganyan? Okay na daw siya. Sa mga 24 na waistline. Yes. Bet mo ba yung mga ganun? Pero kamukha yun ni Puyat. Napansin ko, ni Secretary Bernadette Romulo Puyat. Mas petit lang si Secretary talaga. Ewan ko, wag mo nang pag-usapan yung bet. 24 yung waistline niya, grabe. No, achieve at Ikaw ba? 4 na anak, ha? Ikaw. 55 kilos lang po. Hindi, yung waistline mo. Hindi ko alam. Tape measure, please. Kailangan pa natin 10 ruler dito. 10 ruler. Oo, basta yung pantalon ko 27. Ay, 27. Pero yung bilbil. Huwag ka magsalita, baka yung bilbil mo ang tumawa dyan. Nako, ayun mga kabalitaktakan, dapat po, stay healthy tayo, exercise. Nako, kasi kahit anong age mo, kung talaga namang inaalagaan mo ang katawan mo, hindi ka tatanda na agad-agad. And mas okay rin ang ating lifestyle. At sa morning barangay naman natin kanina, sabi ni Miss Zenchiel, sabi niya, morning person po ako kasi mas marami akong nagagawa sa umaga. I also second emotion dyan na marami kang mas na-accomplish sa umaga. Eddie wow. Oo. Ayon naman po kay Summer. Yan, si Summer palaging nagko-comment. Yes. Keep it up, Summer. I choose morning person dahil sa crush ko po si Ma'am. Kailan ko po mag-a-attend para hindi madismaya si Ma'am. Hindi ko na drain up yung pangalan eh. Baka ayaw niya. Pag hindi ka kasi nanonood winter, nalulungkot kami winter. Kaya okay yun. Nagiging winter. Oo, yung aming mga puso imbis na summer nagiging winter. And with that, sabi po ni Olanday, tama si Ren, kaya nga ako natutulog ng maaga para maaga ako magising at mapanood ko kayo. Happy Tuesday morning. Ang sweet naman ito ni Olanday. Oo. And sabi din naman ni Hernan, tama po talaga si Ren. Morning person. Tama na kayo. Tama talaga kami. I guess depende rin siya sa nature of your work, sa mga ginagawa mo sa bahay. Kaming mga nanay, we could be both, di ba? And that, yun nga, kung ang trabaho mo is ganito, ang trabaho mo ganyan, you cannot change the chronotype of a person based on what they wanted to do. At saka nasa, circadian rhythm ng tao kung ano. Circadian? Huwag nating ipaspell at mahirap yung rhythm. Hindi yung circadian. Yung iba kasi talaga yung paano i-accept ng katawan mo. But anyway, still pa rin, we nourish na matulog pa rin tayo at anytime. Pero sabi nila, nag-donate kasi ako ng dugo kahapon, that the best time that our blood replenishes is yung natutulog na tayo ng maayos sa gabi. So, still a balance for everything. Yan. Ayan, with that po, gusto ko pong batiin si Pamela Lissing at si Grant na happy 94 months, Holy Grant. Sana all! Diba? And of course, babatiin ko na din po ang aking mga magulang, mama and dad, sila makikita ko po kayo. Soon, very, very,
Wow, very, very secret. Charot. And of course, yung mga kapamilya ko, lahat po nang nanonood dyan sa La Union, sila Hernan Perez, hello po dyan sa Poro Point. And of course, Subilian Mainit family, naku, Bebe Loves, kailangan mo nang gumising, may pasok na. Ay, naku, mag-high blood na naman si Tita Ann. Truly. And pahabol lang, sabit ni Eric, kahit ano, importante may gising, mahirap yung walang gising. Exactly. Oo. And syempre, gising na gising na Parang bukas din. na yan, Oo nga. And gising na din ang anak ko. Elera and Ethan, good morning, anak. And I miss you. Mag-usap ulit tayo, mama. Maglalaro tayo. Sasama natin si Tita Ren. Kasi magkahit kayo. Si Snake and Ladder sila sa video call. Oo, di ba? Let's play Snake and Ladder. Sabi ko, paano kaya yun? Sabi ko, sige na nga. Oo, hindi ko pa nahuhulaan kung anong word na pinapahula niya. Pero I'm excited to have you. And to my mom, mamaya pipila tayo kung saan man tayo pipila. And to everyone watching us in Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, maraming salamat po. Ayan, binabati ko din ang Fontanilla family dyan sa Kuya po, Nueva Ecija, and also tago din Ilocos Sur, dyan po sa Ilocos Sur nga, di ba? Inulit pa lang sarili ko. Ay, yung nanay at tatay ko nanonood ngayon, good morning. And also yung mga pinsan ko dyan sa Qatar, good morning po. Ay, good evening pala. Gabi pa lang sila doon. Good morning. We would also want to thank Dizon Vision Clinic and of course Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, including Pugad Adventure. Gusto ko yun. Pugo Adventure, I mean. Pugo. Sa Pugad yun. Pugad yun. Pugo Adventure is Pugad. Nasa Pugo. Siyempre, hindi tayo lalayo dito sa TG Home Builders where they build and make turn houses into home. And syempre, refreshments ba ang hanap nyo? Provided yan ng Batang 90s. And also, ngayon nga din, mag-practice na din kayo kapag may mga paghahanda para sa panagbanga, di ba? Maganda yan, especially yung lard, di ba? Mahanap nyo dyan sa I Love Musar. Yan. Yes! Musar Music. Yan. And of course, ang favorite. Wala nang aw. Oo, no? Kami pa rin po ang morning trio ninyo. Nakasama nyo tuwing umaga. Randy Guzman ang nag-iisang Dora. Napakakulit. Napakaliit, pero napakakulit. Yan. Nakasama nyo naman yung gentle giant ninyo at sinasabing kamukha ni John Lloyd. Pero hindi pa rin mahanap hanggang ngayon yung anggulo. Charles Limon. Gustong-gusto ko yun. Katsikahan, kakwentuhan ang nag-iisang ilaw ng inyong agahan, Ma'am Shisheki. At ito pa rin ang inyong Dynamic Trio signing off for 2/22/22. Yan. At babalik kami bukas dito sa Morning Balitaktakan! Nagpa-res bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19, lalo na ngayon.